Nawalan po ng mahalagang gamit ang magkasintahan mula sa Binmalay, Pangasinan matapos manakawan ang kanilang nakaparadang motorsiklo sa kahabaan ng Baywalk sa naturang bayan. Ayon sa biktimang si Kim Jimeniano Carulya, ipinarada nila ang motorsiklo upang mag-ehersisyo sana noong umaga, ngunit pagbalik nila ay natuklasang nawawala ang wallet na may laman ng pera, mga ID at isang mamahaling cellphone mula sa compartment ng kanilang motorsiklo. Nag-iwan pa umano ng mensahe sa pamamagitan ng text message ang nakakuha na ibabalik ito sa San Carlos City, ngunit hindi na muling nagparamdam pa. Agad na iniulat naman ng mga biktima sa pulisya ang insidente at humiling ng tulong upang mabawi ang mga ninakaw na gamit. Nanawagan din ng mga magkasintahan na maibalik man lang ang kanilang mga mahalagang ID at hiniling niya ni Carulya na maaaring ibalik ito sa himpilan ng IFM Dagupan. IFM News. IFM News. IFM News.